prayer burden. Yan, a prayer burden. Kaya ngayon, maliliwanagan kayo ngayon tungkol sa mga kabigatan nyo. Kunwari, may mga, alam ko naman, may mga burdens din kayo ngayon, mga pinagpe-pray kay Lord, ganyan. Tsaka, meron din tayong mga time na parang, basta dumarating talaga yun eh, yung gano'n. Na minsan, parang bigla ako nabibigatan sa nangyayari sa buhay mo, gano'n. Pero, malinalaman nyo, malilinaw ko ano yung message pala ni Lord tungkol dyan. Ayan. Kaya ito yung prayer burden. Ibig sabihin ng burden, kabigatan, ganyan. At malalaman natin yan sa kwento ni Nehemiah. Di ba alam natin si Nehemiah, siya yung, ano di ba yung ginamit ni Lord para ma-build yung walls ng Jerusalem. Tapos basahin lang muna natin, sa Nehemiah 1:1-11, yung ano dyan, yung pagpe-pray ni Nehemiah. Tignan niyo kung paano siya mag-pray, talagang na-burden kasi siya, kaya nag-pray siya. Sabi dito, ito ang salaysay tungkol sa mga ginawa ni Nehemiah na anak ni Hakalaya. Noong 9 na buwan, ang buwan ng Kislev, ng 20th taon ng paghahari ni Artaxerxes sa Persia, naroon ako sa palasyo ng Susa, sa Susa. Doon ay pumunta sa akin ang isa sa mga kapatid ko na si Hanani. Galing siya sa Juda kasama ang ilang kalalakihan. Tinanong ko sila tungkol sa Jerusalem at sa mga Hudyo na nagsibalik mula sa pagkabiyag sa Babylonia. Sumagot sila, labis na nahihirapan ang mga nagsibalik sa Juda. Tinutuya sila ng mga tao sa paligid nila. Hanggang ngayon, sira pa rin ang pader ng Jerusalem at sunog ang mga pintuan nito. Nang marinig ko yon, umupo ako at umiyak. Ilang araw akong nagdalamhati, nag-ayuno at nanalangin sa presensya ng Diyos ng kalangitan. Sinabi ko, Panginoon, Diyos ng kalangitan, makapangyarihan po kayo at kamanghamangang Diyos. Tinutupad niyo ang inyong kasunduan ng may pag-ibig sa mga umiibig sa inyo at tumutupad sa inyong mga utos. Akong lingkod nyo ay nanalangin araw at gabi para sa bayan ng Israel na mga lingkod nyo. Pakinggan nyo po ako at tugunin ang dalangin ko. Ipinapahayag ko sa inyo ang mga kasalanan naming mga Israelita, pati ang mga kasalanan ko at ang mga aking mga ninuno. Luba pong napakasama ng ginawa namin sa inyo, hindi namin tinutupad ang mga utos ninyo at mga tuntuning ibinigay sa amin sa pamamagitan ni Moises na inyong lingkod. Alalahanin po ninyo ang sinabi nyo noon kay Moises. Kung kayong mga Israelita ay hindi maging matapat sa akin, pangangalatin ko kayo sa ibang mga bansa. Ngunit, kung manunumbalik kayo sa akin at tutupad sa mga utos ko, kahit mangalat pa kayo sa pinakamalayong lugar, titipunin ko kayong muli sa lugar na pinili ko upang ako'y parangalan. Kami po ay mga lingkod nyo at mga mamamayang iniligtas ninyo sa pamamagitan ng inyong kapangyarihan at lakas. Panginoon, dinggin nyo po ang dalangin ko na inyong lingkod at ang dalangin ng iba pa ninyong mga lingkod na nasisiyahang igalang kayo. Bigyan nyo po ako ngayon ng tagumpay sa paghiling ko sa hari at naway kabutihan ang maipakita niya sa akin. Nang panahong iyon, tagapagsilbi ako ng inumin ng hari. Di ba nag-pray si Nehemiah na yun nga kasi nalaman, nabalitaan niya dun sa mga kaibigan niya na guho pa rin yung pader ng Jerusalem, tapos parang kawawa sila, ganun. Tinutuya daw, di ba? Kaya sabi doon, umiyak siya, talaga nag-pray siya ng ilang araw. Tapos, pinagpipray niya na, Lord, makaano po ako, magkaroon po ako ng favor sa hari. Kasi pag humiling ako, payagan po niya ako. Tapos yun, di ba, nung araw nga ito, yung humarap siya sa hari, di ba? Sabi nung hari, bakit ang lungkot mo ngayon? Di ba, habang siya, parang napansin yung kalungkot. Di ba, bawal ngayon? Bawal din humarap sa hari ng malungkot. Kailangan mukhang masaya ka pa rin. Pero nagka-favor siya dyan, di ba? Na sabi sa kanya, ba't ka malungkot? Di ba? Ano kailangan mo? Tapos yun nga, nasabi niya kasi, paano naman po akong sasaya? Yung mga mamamayan ko na may ganyan-ganyan, may problema. Kaya ginigyan siya ng favor, binigyan pa siya ng materyales tsaka gwardya, di ba? Para makarating doon. Kaya nagka-favor siya dahil doon sa burden na naramdaman niya. Tapos ngayon may kakwento ko sa inyong a prayer burden testimony or story. Ay, galing nga pala kito kay Charles Stanley. May friend si Charles Stanley, ang pangalan si Pastor Jack. Ito. Yan. Nagtuturo siya pastor siya sa Miami. Tapos, isang araw, merong member si Pastor Jack na nagluluto. Nagluluto siya ng Monday afternoon, Monday ng hapon, tapos 4 o'clock yun. Tapos habang nagluluto tong babae, na isang member ng church, kasi nagluluto siya para sa dinner, maya-maya, biglang nagkaroon siya bigla ng burden na bigla siyang iniisip niya ng iniisip si Pastor Jack.
parang sinasabi sa kanya ni Lord na ipag-pray mo. Parang nagluluto siya pero hindi siya mapakali. Na puro si Pastor Jack talaga naisip niya. Kaya iniwan niya muna yung niluluto niya tapos nag-pray muna siya. Tapos 4 o'clock yun, di ba? Yan, pakita natin yung time. 4 o'clock. Tapos, yan, she left the kitchen. Pakinig yan. Tapos, nag-pray muna siya sa kwarto at hindi siya tumigil hanggang hindi nawawala yung kabigatan na yun. Pinagpipray niya na, Lord, kung ano man yung nangyayari kay Pastor Jack ngayon, ano man gusto, pinapapray mo sa akin sa kanya, tulungan niyo po siya sa kung ano mang sitwasyon na ito ngayon, ganyan. Tapos hanggang 4:30 yun, nag-pray siya. Tapos yun, after ng 30 minutes na pagpipray niya, nawala na yung burden. Tapos nakapagluto na siya ulit, nagbalik na siya sa pagluluto at yun, di naman niya alam kung ano nangyari, inisip na lang niya, magkita naman sila sa church, kina Sunday yan. Pagdating ng Sunday, yun, doon na siya nagtanong. Sabi niya, Pastor Jack, kamusta ka? May nangyari ba sa'yo? Tapos parang ng pastor na, bakit kaya niya natanong yun? Nakwento niya yung nangyari nung, may nangyari nga sa kanya. Sabi niya, nung Monday, nagpalipad ako ng private jet ko. Tapos, sa pagmamadali ko, nalimutan ko na maglagay ng langis, ng oil. Kaya nalimutan niya. Kaya habang nandun siya sa ere, ayan pa kayo nagsiyan. Kalagitnaan pa lang siya ng pupuntahan niya. Ayun na, syempre huminto na yung airplane. Kaya tumignan niya yung habang delikado na, 'di ba? Babagsak na yung airplane niya. Tumingin siya sa orasan niya. Nakita niya ay walaan niya. 4 o'clock. Tapos nung time na yun, sabi niya, paano to? Tumitingin siya kung saan siya pwede lumanding. Tapos habang tumitingin siya, habang pabagsak na nga, pakita may airplane. Yan, habang pabagsak na yan, nakikita na niya, wala siyang makitang pwedeng landingan. Tapos, habang nasa malayo pa, nakita niya yung parang itong gantong lupa. Yung parang kaka-plow pa lang na lupa. Tapos sabi niya, dito ko na nga lang yan. Pero syempre, iniisip niya, bahala na si Lord na talaga nakakaalam kung anong mangyayari sa akin. Pero nagpipray siya na, Lord, tulungan niyo po ako na basta iniiwan ko na sa iyo yung sitwasyon na to. Tapos yun nga, yung pinaka-nguso nung airplane, umano naman dun sa dyan. Tapos safe naman umano sa may puno yung airplane. Tapos alam niyo, miraculously, yan, nakalanding na maayos yung airplane at hindi siya namatay, hindi siya nasaktan. Okay pa yung airplane. Ayan, okay pa kasi umausdos lang siya. Sabi niya, kaya thank you Lord. At alam niya, pagtingin niya ng orasan niya, 4:30 na. Diba? Tapos, after nila magkwentuhan, ayan, pakinext. Nagkaiyakan silang dalawa kasi parang natouch yung si pastor na ganun siya inaalala ni Lord na parang naglagay pa siya ng burden sa isang member para may mag-pray sa kanya that time. Tsaka na-touch din siya siyempre na pinag-pray siya nung member na yun. Tapos siyempre, na-touch din naman yung nagka-touchan na. Ayun, na-touch din yung yung babae. Kasi diba, parang nakakatuwa na siya yung, parang ginamit siya ni Lord para mailigtas yung pastor niya. Diba, parang ganun. Kaya, ganun. Isa itong example ng prayer burden na dahil may nag-care na nung nilagyan siya ng burden ni Lord, pinag-pray, di ba naligtas si yung isang tao na yun. Nalate yung picture ko, nagkamali. Ayan, 4:30 yun, di ba, nung natapos. Tapos sabi nga dito, praying with a burden is probably the most neglected aspect of prayer. Alam nyo ba, kadalasan daw, nalilimutan na to yung pag-pray ng may burden. Yung parang, minsan kasi pag yung tayo, nakakaramdam tayo ng kabigatan, parang, okay lang yan, dead man na lang. Hindi ko muna isipin. Parang ganun minsan yung ginagawa natin na imbis na kapag bumigat yung nararamdaman natin, nagpe-pray tayo agad. Ang nangyayari, parang yung ginagawa natin, wag na muna, ganun. Parang dead mind ko na lang muna to. Kaya nangyayari, di ba, nagpe-pray daw tayo ng burdenless prayers na may mga time tinatamad tayo mag-pray o kaya wala tayong masabi kasi burdenless. Yung hindi ka nag-pray nung time na may kabigatan. Parang alam mo yun, Lord, ganyan nga. Kaya parang nangyayari, kung ano yung pinag-pray mo dati, ayun na lang din yung pinag-pray mo ngayon. Pero, ibang-iba, kapag may burden ka talaga na nilagay ni Lord, tapos nag-pray ka, ayun talaga yung mas effective. Kaya minsan, pag nag-pray tayo, pag-pray ko? Kasi walang hindi mo pinapakinggan yung burden na sinasabi ni Lord. Kagaya nga kay Nehemiah, di ba yan, yung nag-pray siya na magka-favor dun sa hari, tapos, nag-start na nga siyang umano, di ba, magpunta sa Jerusalem para i-build yung walls. Di ba, nakita natin na dahil dun sa burden na naramdaman niya, umaksyon siya, nag-pray siya talaga, di ba? At nangyari yung gusto niyang mangyari na di ba, hiniling niya kay Lord. Tapos meron ditong 3 sources of a burden.
Saan ba nanggagaling yung kabigatan natin? Minsan may tatlo siyang pinanggagalingan. Una, unconfessed sin. Siyempre talaga mabigat ang kasalanan, 'di ba? Kaya may kanta tayo, ang bigat ng sala ko'y naalis, 'di ba? Ang bigat talaga ng kasalanan. Kaya sometimes, 'di ba, na feeling mo burden na burden ka, pero ang totoo, meron lang sinasabi si Lord sa iyo na i-repent nating kasalanan. Kaya tas pag pinagsisihan mo na 'yon, tapos hindi mo na nga ginawa, eh di gagaan na. Sunod naman, yung nakaka-burden din yung negative attitudes. Ito yung halimbawa, kapag ikaw nga daw yung tao na, minsan daw na, ano, nababurden tayo kasi tayo mismo ang negative natin mag-isip. Ayan, kung ano-ano yung mga iniisip natin, kaya nagiging nababurden tayo sa buhay. Pati na rin minsan naman, yung negative attitude naman ng ibang tao sa atin, naapektuhan din tayo doon. Pero, ano pa man, yung dahilan, pero yung wrong thinking kasi yan, pag sinabing negative attitude, yung ano ka, mahilig ka mag-isip ng masama. Parang iniisip mo ganyan-ganyan, kaya negative ganun. Kaya nababurden ka, parang minsan kasi yung mga negative din na iniisip natin, di mo naman alam kung totoo yun. Di ba? Kaya yun, nababurden ka tuloy. Tapos sunod, ito na yung pangatlo, yung God gives a burden, na meron talagang burden na binibigay ang Panginoon. Na minsan, akala mo, ano ba nangyayari sa akin? Pero ang totoo, naglalagay si Lord ng ganun sa'yo kasi kinakausap ka niya. Meron siyang ipinapapray sa'yo. Yan, at other times, God gives us a burden. A burden from the Lord is a heaviness of spirit and of heart and spirit. Na parang, ba't ganito? Parang ang heavy ng puso ko. Parang, ano ba? Wala naman akong dinadamdam na ano. Pero, alam nyo yun, pag minsan, ano, ginagamit ka ng Panginoon sa isang sitwasyon para, may gagawin ng Panginoon. Kaya tatawagin ka niya, nalagyan ka niya ng burden para mag-pray ka. Para mangyari yung kalooban ng Diyos sa isang bagay na sasabihin niya sa'yo. Tapos, parang yun, parang sa spirit mo, parang, kaya minsan, di ba, parang ba't ganito? Parang ganito yung nararamdaman ko. Pero, yun nga, hindi mo alam, merong mensahe yung Panginoon. Kaya kailangan i-discover mo yun. Kaya natuwa nga ako nung naano ko to. Kasi diba ganito yung nararanasan ko nung nakaraan. Na sabi ko, Lord, basta alam ko pag gantong may heaviness, alam ko may message ka. Kaya hindi nga ako tumitigil noon hanggang hindi ko ma-discover. Ano ba? Ano bang... Kaya tumatahimik lang ako. Tsaka may mga time na nag-iisa ako. Kasi gusto ko malaman ano bang yung burden na yun. Tapos yun nga, diba? Ito yung it is an expression of his concern regarding sin in a person's life. Minsan, may kasalanan gustong i-point out yung Panginoon sa isang tao. Kunwari, dahil nga sa wala kang time na makinig kay Lord, ano, bibigyan ka niya ng burden para matukoy sa'yo, para malaman mo yung kasalanan na yun, na dapat, o kaya meron kang ginagawa na kailangan mabago mong gawin, gano'n, mabago mo yung ginagawa na yun, nilalagyan ka na Lord ng gano'ng burden. Tapos, the burden's main function is to get us on our knees before the Father, praying in accordance with His will. Hindi to pagka nagkakaroon ka ng burden, hindi ka kukuha ng alak para mag-inom. Hindi ganon, kundi hindi kayo matara, ano, Almira, libre mo ako sa ganito, kain tayo ng ganyan. Masama loob ko ngayon, hindi ko maintindihan, nararamdaman ko. Hindi para mag-ano tayo, kundi ang purpose ba't tayo binibigyan ni Lord ng burden para lumuhod tayo at manalangin. Kasi meron siyang sinasabi sa ating ipag-pray natin. Kaya pala, hindi maalis-alis yung burden na yun kasi gusto ng Panginoon ipag-pray mo yun. Kaya sabi dito, a burden from the Father is always directed toward a specific need, toward something or someone He wants to change. Tandaan nyo to, kapag nilalagyan kayo ng burden ng Panginoon, meron kasi siyang gustong baguhin na bagay sa isang tao o kaya isang sitwasyon, may gusto siyang baguhin. At kung ano, kadalasan, yun nga, na ginagamit niya yung isang tao na nilalagyan niya ng burden para ano, mangyari yung pagbabago na yun. Kasi sabi dito, the burden may be in response to sin in the life of the one with the burden. Minsan, yung tao mismo na nagka-burden yung may kasalanan na kailangan ma-confess, minsan naman, na-burden siya kasi yung alam niya yung isang kaibigan niya may kasalanan na ginagawa. Parang gano'n, na-burden siya para doon na ano, parang kailangan niya ipag-pray. Yan. Pero kay Nehemiah, sa case niya, he was burdened as a result of God's sorrow over the sad state of affairs in Jerusalem. Pero kay Nehemiah, di ba, ang kinakalungkot niya talaga, eh ano namin yun, bansa namin yun, tapos gumuho yung pader, di ba ganun, parang tinutuya ng mga kaaway, di ba? Kaya siya, parang gusto niya magkaroon ng pagbabago, mapaderan yung lungsod para maprotektahan, ganun. Kaya, para mabuild yung walls na yun, binurden ng Panginoon si Nehemiah, 'di ba? Dahil binurden siya, edi nagawa nga yung walls, 'di ba? At sabi dito, when God burdens our hearts to pray, He intends to do something about that for which He has burdened us.
Di ba? Kaya ayun nga, ibig sabihin, may intention ng Panginoon, bakit ka binaburden? Bakit, Lord, nabibigatan ako ng ganito ilang araw na to? Sa amin din ni Pastor, syempre, many, many, many times. Sa pagpapastor talaga, maraming time na, teka lang muna, di muna ako makakapag-reply. Meron sinasabi ang Panginoon na, ano, parang nabibigatan ako sa ganito. Parang may kailangan ayusin sa Sunday school, may kailangan ayusin sa, basta pag mga ministry, ganyan, biglang pabibigatin ng Panginoon yung pakiramdam ko sa gantong ministry. After ko magtingin sa ganito, yan, bibigyan ako ni Lord ng burden na ganito, gawin yung ganyan. Yan, may mga ganong pagkakataon na, ayan, pagka pinapabigat ni Lord yung puso mo, meron siyang gustong baguhin o gawin. Ganun. At kadalasan nga daw, di ba, He will use the person He burdens to help accomplish His will. Alam niyo yun, ibig sabihin sinasabi ni Lord na gusto kita maging kapartner. Aaron, hindi ka makatulog, no? Kasi sinasabi ko sa'yo, gawin mo yung ganito. Di ba? Kasi gusto ko gawin mo yung ganyan. May sinasabi ang Panginoon sa'yo kapag di ka makatulog. At saka gusto ko maging partner tayo dito. Ganun yung sinasabi ni Lord. Gusto kanya maging ka-partner sa ganitong bagay. Tapos sabi dito, for example, if the Lord burdens your heart about someone who is lost, halimbawa, bakit ba ganito? Ba't ko ba naaalala si ganyan? Ba't ko ba paulit-ulit naaalala? Ilang araw ko nang naaalala si ganito? Mismong specific na person. Lord, ba't ko ba siya naiisip? Kasi gusto ni Lord na i-follow up mo siya. Di ba kaya mo siya naiisip? Kaya minsan may mga pinapaalala si Lord sa'yo na tao, yung classmate ko nung ganito, ganyan-ganyan. Ba't ko ba siya naaalala? Pinapapray sa'yo yun ni Lord kasi gusto niyang maligtas yung tao na yun. Kung hindi pa siya ligtas, plano ng Panginoon na i-save siya. Nari sa mga classmate niyo, mga nagki-care group, ba't ko ba biglang naaalala si ganito? Sinasabi ni Lord na kulitin mo yun para maka-attend yun. Di ba? Parang mga ganun. If he burdens you to pray for someone who has financial need, parang na-burden ka na nalaman mo walang, for example, walang baon si ganito, wala siyang pamasay. Parang biniburden ka ni Lord na hindi ka matahimik hanggat di mo siya isidpaitan. Ganon. Yan, minsan gagamitin ka ng Panginoon na ganon na bibigyan ka niya ng burden para imit yung need na yon ng isang tao. Na parang nari after mga mag-outage, ba't ganon, di ako mapakali na walang chinelas yung bata na nakita ko kanina. Parang walang ganito yung, parang ganon. May mga pagkakataon na ibiburden ka ni Lord kasi gusto ka niyang gamitin na ma-answer yung prayer sa sitwasyon ng tao na yon. Yan, it is important to remember that prayer always begins with God. Tandaan mo, tuwing pinapadama ni Lord sa'yo na mag-pray ka, siya nagsasabi nun. Siya nag-uudyok na mag-pray ka. Kasi it always starts with God. Di ba? Begins with God. Na si Lord talaga yung nagsasabi sa ating mag-pray ka. Ganun. Kaya, for example, nakita ni Lord na may kailangan ka. Di ba kaya yung minsan di ka makatulog, alam ni Lord na may kailangan ka. Sinasabi ni Lord, mag-overnight ka muna ngayon kasi meron akong blessing na gusto ibigay sa'yo. Kaso kailangan mo i-intercede yun. Ganun. Kaya may mga pagkakataon na nakikita ni Lord may kailangan ka eh. Kaya nagsasearch si Lord ng tao na ibe-burden niya para ma-meet yung need na yun. Kaya yung mga pinagpipray niyo sa give-a-gift, di na makatulog yun. Iniisip na kayo nun. Nako, kailangan ko na makapagbigay dito, hindi na ako matahimik. Si Christine, chat na ng chat to, hindi na ako matahimik. Ikaw, Christine, pumunta ka na nga dito nang makatulog na ako. Kaya yung mga ano nyo, yung mga pinagpipray nyo mga tao na yan na, Lord, tulungan nyo, kausapin nyo po si ganito, i-burden nyo na siya para maalala na po niya ako, paalala mo na yung mukha ko sa kanya, ganun, na ano, para ibigay na po niya yung kailangan ko. Kaya alam nyo, maraming kwento rin si Ate Ruth sa ganito sa akin, na nagpipray siya na, Lord, tulungan nyo po yung mga bata, kailangan po namin ng pang-feeding. Lord, mag-sponsor na po si ganito. Sasabihin niya, Mer, pag-pray mo si ano, ha? Pagtulungan natin, ipag-pray na, ano, mag-reply na si ganito, ganyan, ganyan. Kaya sabi ko, sige, pag-pray ko. Tapos yun nga, after lang noon, biglang sasabihin na niya, nag-sponsor na si ganito ng para sa give-a-gift na ganyan, para sa ganitong pagkain ng ganito. Yan, marang mga ganon. Kasi, hindi talaga tumitigil na ipag-pray na ano, yung parang, Lord, alam niyo yung kailangan namin, ganyan-ganyan. Kaya si Lord, okay, naghahanap na ako ng beburdenin ko para dyan sa kailangan mo. Kaya ganun ang Panginoon, nagsesearch siya ng mga tao na makaka-receive ng burden na yon. Kaya huwag kayong mag-alala kapag may pangangailangan kayo, mag-pray lang kayo. Kasi si Lord na yung gagamit ng mga tao, ng beburdenin niya para doon. Tapos, yata sabi dito, He may choose someone who is a close friend. Minsan, close friend mo yung sasagot nun, di ba? Yung makakatanggap ng burden. Ito na yun, kailangan ko talaga ng, minsan, di ba, kaya yung mga ka-LG nyo minsan, nung alimbawa, nung church retreat, di ba?
sila na rin yung di mapanatag dahil gustong-gusto nilang matugunan yung ano, pambayad nyo. Kaya minsan sila na mismo yung nagbibigay. Or someone you hardly know. Minsan, hindi mo kilala yun, pero nakatugon, di ba, ng kailangan mo. Sila pa yung ginamit ni Lord na hindi mo kilala. Kasi nga, kakapray mo yan, ayaw mo tumigil, Lord, ayoko talaga maiwag, gusto ko makasama. Ganyan-ganyan, kakapray mong gano'n, naawa ang Diyos sa'yo. At gumamit siya ng mga tao. Tapos sabi dito, either way, he looks for someone who is living an obedient godly life. Minsan, itong gagamitin niyang tao, prayerful. Talagang alam mo yung masunurin sa Panginoon, sasabihin niya, ikaw yung hihipuin kong magbigay para sa pangangailangan ni ganito. Yan, kaya may mga pagkakataon, biglang magugulat ka, may sasabi sa'yo na ano, may blessing ka mula sa tao na to. Ganun. Kasi ginagamit ni Lord yun, ano, talagang hindi niya pinapanatag hanggang hindi katulungan. Kasi may burden na binibigay, prayer burden yung tawag doon, para ma-meet yung need natin. Tapos, once God finds someone and gives the burden, that person begins to have a heavy heart for you. Ba't ganito? Lagi ko nang iniisip si ganito. Parang, uunahin ko na ngayon sa sweldo ko. Hindi, parang minsan, talagang nabe-burden talaga ako sa ministry na to. Hindi talaga ako matahimik. Sa Linggo, gagawin ko na yon. Bibilan ko na ng ganito. Ayusin ko na yung ganito ng ministry na to. Minsan, may mga ganong iano sa atin. Sila, nabe-burden ka tungkol dun sa mga, ano, sa mga gamit na kailangan ma-replace, sa mga, basta pag ko na, Lord, gusto ko talaga makabili ng gamit sa ganito, burdening ka ni Lord. Dito nga sa church, pag tiwitingin ako, ang daming bagay dito na ako bumili. Yung parang ako mismo yung nagbit-bit sa motor, ganun-ganyan, parang minsan kahit nakakahiya, dalihin, ganun. Kasi na-burden ako, gusto ko ma-meet yun eh, parang ganun. Kaya parang pagtitignan ko, naalala ko, ito yung time na binili ko yung ganyan, ito yung time na ganito, naalala ko lahat. Kasi parang yun, ako, mula noon talaga, bine-burden talaga ako ni Lord sa mga gamit sa church na ano, yung parang kailangan ng ganyan, kailangan maayos ng ganon. Parang na-realize ko nga, kaya pala hindi ako matahimik na hanggat hindi nabibili yung ganon, parang yan, mga kailangan. Kasi si Lord yung naglalagay sa akin ng ganong bagay. Ibig sabihin, pinapagawa ni Lord yun sa'yo. For example, yung nilalagay ni Lord kay Christine na magka-TV yung ano, ikaw talaga bibili niya. Kasi ikaw nagkaroon ng burden. Kaya yung mga ganong bagay, di ba? Kaya, ano, kung sino yung nagka-burden, kadalasan, sila na rin yung gagamitin. Pero yun, sa tao na nilagyan ng burden na yun, yan, naiisip ka na niyan. Tapos, yung burden na yun, mag-i-increase, lalo na pag pumapalag, Lord, ayoko talaga magbigay ng 1,000. Aba, hindi kita papatulugin, ikaw talaga magbibigay ng 1,000. Kaya hindi siya mapakali kasi, ayoko, Lord, magbigay ng 1,000. Madamot ka, ibigay mo yan, hindi ka makakatulog. Ikaw yung answer sa prayer, hindi ganito. Ganun. Kaya minsan, ayun, kapag nirelease na lang natin, doon na tayo natatahimik. Kasi pag dinededma mo yung sinasabi ni Lord na gawin mo, ayan, hindi ka makatahimik. Nabe-burden ka. Bakit ba-burden na burden ako? Nasa trabaho, sa bahay, sa ano, wala, hindi na ako matahimik. Pag-isipan mo, baka may sinasabi si Lord na dinidelay mo. Baka di mo pa ginagawa. Pero kasi yon nag-i-intensify. Mas lalong lumalakas yung burden ng isang bagay na pag sinasabi talaga ni Lord yun. Hanggang sa maging sensitive na yung taong insensitive, na ano ka ba ako to? Ako yung nangungusap. Gawin mo na yan. Ganun yun. Tapos, sabi dito, this individual begins to intercede on your behalf as the Lord leads. Halimbawa, di ba nga kung prayerful yung tao na yun, Christian yun, magpe-pray din yung tao na yun. May ganun si Ate Ruth din na nakawento sa akin na, syempre, mga Christian din yung nag-sponsor sa kanya. May time, sabihin sa kanya, ano, Sister Ruth, ganyan-ganyan, parang nag-pray ako last night at kinonfirm sa akin, Lord, na ibibigay ko nga to sa'yo. Mga ganun. Kaya, may mga time na ganyan yung pagkakataon na nagpe-pray din yung tao na yun, Lord, siya ba? Ito ba talaga yung dapat kong bigyan? Ganun. O kaya, ito po ba yung, siya po ba yung dapat kong tulungan? Dapat gawin na ganito? Ako po ba yung tinatawag niyong gawin yung bagay na to? Yan, kinoconfirm ng Panginoon yan habang nagpe-pray yung tao na yun. Tapos sabi doon, God is then free to work on behalf of His prayers at minimit na nga ni Lord yung need mo. It may be met through the person praying or through some other means. Minsan, sa tao na yon, minsan naman sa ibang kaparaanan pa, sasagutin ng Panginoon. Ganito daw yung prayer burden. Parang triangle. Na sa taas, di ba, si Lord, bine-burden niya si person A. Ayan, si person A yung nandun. Tapos, pag bine-burden na ni Lord si person A prays for person B. Yan, ngayon, Lord, pinipray ko po si person B na ganyan-ganyan. Tapos ngayon, si person B has his need met by God. Na-answer yung prayer ni person B. Tapos si person A naman, ang saya niya, na-bless siya kasi nakita niya na sagot yung prayer niya kay ano,
person A. Parang halimbawa, nung sirap nung Tuesday, sabi niya, ano daw, magkaka-cellphone na siya. Di ba naalala niya, pinapapre-request ni Rap yung magka-cellphone siya. Tapos ako, natuwa ako nung Tuesday kasi naalala ko nung Thursday na prayer marathon, nabanggit ko yun kay Lord, naalala ko yun. Sabi ko, Lord, sirap din po pala, Lord, magka-cellphone na po siya, matagal niya na po yung pinapapray. Tapos kaya nung naalala ko nung Tuesday, sinabi niya, parang natuwa rin ako na hindi naman ako yung magkaka-cellphone, di ba? Na kahit hindi ako yung magkaka-cellphone, masaya ako, parang same yung saya ko dahil nga nabanggit ko yun eh, napag-pray ko yun eh, parang yun nga. Tapos yung kila Nanay Emmy din yung sanaik na habang nagkakwento kasi Nanay, burden siya noon, naiiyak pa nga siya. Sabi niya na parang sana daw talaga maano na magkabayar na ganyan-ganyan. Parang na-burden din ako nung nagkwento si Nanay kasi sabi ko, "Law nga pala, hindi ko na pagpe-pray yun yung sanaik na magkabayar na." Kaya nang araw na yon na sinabi sa akin ni Nanay yon, nagpinag-pray ko na, "Lord, magkabayar na po." Parang hindi ko alam, kina next week lang ata o kina susunod na week. Nagkabayar na, nabili na. 'Di ba? Kaya ayun, okay na. Kaya parang na parang same din yung tuwa mo dahil nga naging part ka ng prayer. Tapos yung pinag-pray ko rin na, "Lord, demo na po ni Shai tsaka ni Mary, tulungan niyo po sila na ano, maging excellent po ganyan ganyan kasi syempre naging nag-demo rin ako dati. Alam ko rin yung feeling na ayoko, gusto mo na matapos, pagod ka na ganyan ganyan na iniisip mo pa sasabihin ng mga judge o mag-observe ganyan ganyan." Kaya parang 'yun, nung sinabi nila na okay, 'di ba? Pinakamataas ng mga grade nila. Parang nakakatawa kasi, 'di ba? Parang ayun nga, masaya ka rin kasi pinag-pray mo rin 'yon sa kanila. Na parang kunwari mga pinag-pray mo, "Lord, tulungan po si Alfred, nalulungkot si Alfred na hindi siya ma-extend. Tulungan po siya ma-extend siya nung time na 'yon na nalulungkot ka." Ganyan, parang, "Lord, tulungan mo po na ano." Kaya nakakatawa, biglang na-extend si Alfred, ganun-ganon. Parang may mga noon pa 'yon, iba na 'yan ngayon. Hindi ko na alam balita ngayon. Parang ganyan miss sa atin, "Lord, wala po si Ella, pansin ko po wala po si Ella ng mga sunod-sunod na araw. Kumisakit po siya, Lord, pagalingin mo po siya." Kaya nung nagpakita na uli si Ella, natutuwa ka dahil magaling na siya, 'di ba? Ganun. Kaya basta may mga ganun-ganun sa bawat isa sa atin ng mga pinagpe-pray ko sa inyo. Na parang same 'yon tuwa. Kaya naisip ko pala, oo nga no, kapag pala pinagpe-pray natin yung bawat isa, 'yun din yung gamot sa inggit. Kunwari, ba't ako maingit kay Rap na nagka-cellphone siya, pinag-pray ko ngayon para sa kanya. Di ba? Parang minsan ganun. Kaya, ganun pala, pag pinag-pray natin yung bawat isa, hindi tayo naingit, kundi nakikipraise tayo kay Lord dahil nangyari yung pinag-pray natin sa bawat isa. Tapos yun nga, di ba, na sabi dito, "Often, when God meets our needs, we get the impression that it was a result of our prayers only." Minsan daw, pag biglang natanggap mo yung kailangan mo, "Praise God, may laptop na ako." Akala mo dahil prayerful ka lang. Feeling mo dahil, "Ay, pinag-pray ko yan eh." Parang niyayabang mo. Hindi mo alam, pwedeng may mga binner din si Lord na tao para ipag-pray na magka-laptop ka. Diba? Hindi mo alam na may umuyak pa pala. Para lang, sa langit mo na daw malalaman kung sino yung mga taong nag-pray sa'yo para ma-meet yung mga needs mo, gano'n na doon ka na daw matatouch at ma-humble, masusurprise sa langit na, "Ah, kaya ko pala na-receive to, si ganito pala nag-pray sa akin. Kaya pala ako naingatan that time dahil pinag-pray ako ni ganito. Kaya pala kahit magba-backslide na ako nun, hindi ako natuloy mag-backslide, pinag-pray pala ako ni ganito, iniyak pala ako ni ganito." Kaya gano'n, diba? Sabi nga dyan, "None of us are sufficient in ourselves. We need the prayers of each other." Ah, yan. Kailangan daw talaga natin ng prayers ng isa't isa. Diba? Kaya magiging thankful ka, diba, na may mga kaibigan kang prayerful, may mga ka-churchmate ka. Kasi hindi mo naman talaga alam sino kaya nag-pray sa akin kaya gumaling ako. Sino kaya nag-pray sa akin kaya ako nakabayad sa ganito. Kaya pala nung time nasusuko na ako, biglang lumakas ako. Dahil pala may mga nag-pray sa akin. Oh, so touching. Diba yan? Kaya sabi dito, "Sure, God doesn't need us to accomplish His will." Diba? May mga, ang Diyos naman talaga makapangyarihan. Kung may gusto siyang mangyari sa buhay natin, kaya niyang gawin yun kahit mag-isa siya, diba? Pero alam niyo, si Lord, pinili niya yung method na to na isama tayo sa plano niya. Yung maging part tayo ng will niya. Kasi alam niya na mabibless tayo kapag ginawa niya tayong part nito na natutuwa tayo na naging part tayo ng answered prayer ng kapwa natin, diba? He wants us to involve with one another on a spiritual basis. Loving and encouraging one, loving and encouraging one another. Diba na talagang, ayun nga, diba na parang dahil sa kanya, lumakas ka, dahil sa, ano, dahil sa pagmamahal niya sa bawat isa, mas natutugunan yung mga needs natin. Dahil pinagpipray pala tayo ng one another. Yan, kaya ganun nakakatuwa yun, diba? Yung mga
Na kaya, kaya talagang hindi natin pwedeng i-underestimate yung, uy, pag-pray nyo naman ako, ganyan-ganyan. Kasi talagang powerful na marami nagpe-pray sa atin. Tapos sabi dito, God uses this triangle of prayer to unify us. Na mas lalo tayong nai-unite, di ba, na dahil pinag-pray natin to, di ba, sabay-sabay tayong sumasaya, sabay-sabay tayong na-bless, di ba? Kasi, ayun nga, involved tayo doon sa prayer na yon, sa triangle na yon. And this is the very nature of prayer burden, na mas lalong nai-unite yung church dahil pinagpipray natin ang bawat isa. Ngayon naman, how a burden is communicated. Paano nyo nalalaman na ano yon? Paano napapadala sa inyo yung burden na yon? Paano nangungusap? Paano dumarating? Sabi dito, many times, he will use something someone says. Minsan, sa preaching, habang nakikinig ka ng preaching, bigla kang na-burden. No nga, Lord, ano parang dapat pala, ganito, ganyan. Yung after mo marinig yung sinabi ng tao na to o kaya preaching, parang na-burden ka, meaning may nilalagay sa'yo si Lord, na-burden na may dapat kang ipag-pray o gawin. On other occasions naman, God may speak to us directly through His Word. Minsan, nagbabasa kang Bible, nag-devotion ka, biglang nilagay sa'yo si Lord na burden. Ba't ganun, Lord? Ba't naiiyak ako ngayon? Kakatapos ko lang magbasa nito, ba't naiiyak po ako? Bakit parang ano, hindi mo alam ba't na ganun nararamdaman mo? Kasi meron palang message ang Panginoon na kailangan mo ma-discover, di ba? Tapos may mga time naman, when we are still before Him, tahimik ka lang kay Lord. Nakikinig ka lang sa Kanya, pero bigla siyang mangungusap sa'yo. Pwedeng dumating din yung burden that time. Tapos merong kwento si Charles Stanley na isang friend niya. Ano, may tumawag sa kanyang kaibigan. Sabi niya, Charles, parang ayoko nga talaga tumawag sa'yo kasi hindi ko alam magiging response mo dito sa sasabihin ko. Pero kasi, sinasabi sa akin ng Panginoon na ngayong araw na to, i-cancel mo daw lahat ng schedule mo at mag-pray ka lang buong araw. Parang unang rinig ni Charles Stanley, sabi niya, my first reaction to my friend's call was to go on with business as usual. Para sa kanya, ay, tutuloy ko pa rin mga gagawin ko ngayon, tsaka pwede na, siguro magsiset na lang ako ng isang araw na magpe-pray ako. Pero habang inisip daw niya yun, parang may strong na konsensya na nagaano sa kanya na hindi talagang mag-pray ka ngayon. Parang kinukumpirma sa loob loob niya yung sinabi ng kaibigan niya. Nasabi niya, o sige na nga, tinawagan niya yung secretary niya. Sabi niya, i-cancel mo lahat ng schedule ko ngayong araw na to. So, kinancel niya, tapos nag-pray lang siya at nagbasa na nga ng Bible. Tapos sabi niya, as soon as I started reading my Bible, binabuksan pa lang niya yung Bible niya, tinitignan niya, it was as if every verse said, Dear Charles. Parang kala mo, personal daw na message sa kanya yung kada binabasa niya. Doon na lang sinasabi na, I knew God had something special for me. Alam niya na yung araw na yon, pinapapray nga talaga siya ni Lord kasi doon pa lang sa pagbabasa pa lang niya, naramdaman na niya na parang napaka-personal itong binabasa ko ngayon. Tapos sabi niya dito, I believe God could have told me directly. Sabi niya, pwede naman talaga na sabihin ni Lord sa akin, Charles, ganito, mag-pray ka ngayon. Pwede naman daw na direkta, na without na intervention na nung kaibigan niya. Pero sabi dito, but in this case, he chose to use a friend. Pero pinili ng Panginoon na gumamit ng isang kaibigan that time. Kasi maaaring iniisip daw ni Lord na sobrang busy niya na hindi niya magigets yung message ni Lord. Hindi niya makakatch ganon. O ano parang, ayun nga, na pwedeng hindi daw siya nakikinig kay Lord. Kaya gumamit pa ang Panginoon ng kaibigan para to grab his attention. Yan. Kaya sabi niya, he also knew this would strengthen and deepen the relationship with my friend. At mas lalong dahil doon, mas naging BFF pa sila nung kaibigan niya. Kaya naisip niya, ay, nakikinig to sa boses ng Panginoon. Kaya friend ko talaga to. Diba? Kaya doon niya naiisip na talagang ayun, na-strengthen pa yung friendship niya. Dahil ginamit ni Lord yung tao na yun. Kaya minsan may mga ganun tayong pagkakataon na gagamitin pa ng Panginoon yung isang tao na to para maiparating ng Panginoon yung mensahe niya para sa atin. Kaya diba minsan, yan, minsan sa mga pagkakataon naman, rebuke, diba? Parang gusto mong mainis dito sa kaibigan mong to. Pero paano kung ginamit pala siya ni Lord para malaman mo yung message na yun, diba? Kaya may mga ganong minsan. Nasabi nga dito, regardless of how we receive a prayer burden, sa anumang paraan natin na-receive yung burden na yun, tandaan nyo, it is ultimately from God. Kasi yung burden, tinutulak ka mag-pray. Meaning, galing talaga yun sa Panginoon. Tapos sabi rin, it may come as a sudden heaviness of heart. Minsan, parang biglang dumating siya, diba, yung bigat na yon. O minsan naman, dahan-dahan mong nararamdaman. Growing in intensity.
yung parang unti-unting lumalaki, yung nag-intensify na. Yan, sabi dito, be careful not to mistake a burden for some physical or emotional problem. Tandaan nyo naman ito, ha? Huwag nyo papagkakamalan na burden yung minsan physical or emotional problem lang. Minsan kasi, ano, may mga burden tayo na nakaka-depress. Yung madedepress ka na gusto ko mag-inom, gusto ko mag-backslide, ayoko mag-church. Iba yon, iba yung depression na yon, demonyo yon, na hindi yun parang depression na parang gusto kang madown na lang ng madown. Ang burden na bigay ng Panginoon, gusto niya, umano ka, yung lumuhod ka. Hindi ka madown, kundi mag-get down on your knees sa prayer, di ba? Kaya, instead of getting down in dumps, we are to get down on our knees. Hindi tayo dapat, parang pag minsan may nababurden tayo na gusto mo ma-depress, hindi, kundi ipag-pray mo yan. Huwag ka ma-down, mag-get down ka on your knees. Tapos sabi nga rito, in the weight of a burden naman, tungkol sa bigat ng burden. Sabi sa Nehemiah 1:4, di ba yung kay Nehemiah, gano'n siya ka-burden dyan. Nang marinig ko yon, umupo ako at umiyak. Ilang araw akong nagdalamhati, nag-ayuno at nanalangin sa presensya ng Diyos ng kalangitan. Sa case ni Nehemiah, napakabigat ng burden. Isipin nyo, ilang araw, nag-fasting pa nga siya. The burden was so great that it caused him to weep and mourn. Nag-iiyak talaga siya. Tapos di ba nga, pati yung physical na itsura niya apektado, yung nakita talaga na ang lungkot niya. Tsaka hindi siya makaganap ng responsibility mabuti kasi talagang nadadama niya yung deep talaga na burden. Pero sabi dito, when the burden is heavy, Satan is usually quick to tell us to shake it off and keep moving. Sabihin ni Satan kapag ang bigat-bigat ng burden mo, sabi niya, hayaan mo, deadmine mo na lang yan, masyado ka ng busy para intindi niya. Next time mo na intindi niya, basta go ka lang, go sa life. Parang sabihin niya, wag mo na intindi niya. Pero ang totoo, pag binaburden ka ni Lord, gusto ka niya na lumuhod na sa prayer, mag-pray ka na. Kaya di ba minsan may mga ganun pagkakataon, hindi naman prayer marathon ngayon, pero pupunta ka ng church kasi bigat na bigat kalooban mo. Pupunta ka kahit na basta anumang schedule ngayon, basta bigat talaga ng kalooban ko, magpe-pray talaga ako ngayon. Parang hindi gagaan to, hanggat di ako nagpe-pray. May ganun daming times na naramdaman ko rin yung ganun na basta magpe-pray ako ngayon, ganun, sobrang hindi ko maintindihan yung bigat na nararamdaman ko, ganun. Sabi niyan, but in spite of our pressing responsibilities, kahit ang dami-dami mong gagawin ngayon, ang bigat na nga ng kalooban mo, pero go ka pa rin. Pero diyan, kahit natandaan mo ang dami nating responsibilities, we must take the time to get away and spend a few hours or even days alone with God in prayer. Na kailangan talaga, may mga pagkakataong bumitaw ka sa mga gagawin mo kasi kinakausap ka ng Panginoon, kaya mo nararamdaman yung burden na yon. Kailangan kanyang makausap at kailangan mo ipag-pray yung sinasabi niya. Kaya sabi dito, all burdens will not require days or even hours of prayer. Hindi naman lahat ng mga burden, ilang araw o kaya ilang oras na prayer, may ibang burden naman na mismong ngayong araw mismo, kunwari ngayon mo naramdaman, may mga time na pinapagawa na sa'yo ni Lord ngayon din mismo, at the moment na. Kasi halimbawa daw, sasabihin ni Lord sa'yo, bigyan mo na tong ano, bigyan mo tong mahirap ng ano, ng tulong ngayon. O kaya sabihin sa'yo ni Lord, tawagan mo na tong friend mo ngayon. Halimbawa, magpapakamatay na pala yung friend mo na yun. Sinasabi na ni Lord, tawagan mo to, puntahan mo to. May mga ganong pagkakataon. Kaya, pero syempre, may mga time din naman na long process of seeking God. May mga time na ilang araw, ilang, ano, parang longer talaga yung time para malaman mo kung ano yung sinasabi ni Lord tungkol doon. Pero tandaan nyo to, timing is important. Kasi kung hindi ka sumunod ngayon, nagpakamatay na yung friend mo, dinedma mo lang, okay lang naman siguro siya. Baka drama-drama lang yun ngayon, yaa muna. Bigla kinabukasan na nalaman mo nagpakamatay na kasi sinasabi na ni Lord sa'yo na puntahan mo na, parang tawagan mo, hindi mo pinansin. May mga ganong pagkakataon na kailangan, timing is important. Kasi may mga ganong mga sitwasyon. Once you have decided to take time to seek the Lord, Satan will tempt you to put it off. Kasi sasabihin ni Satan sa'yo, wag, iba na lang gawin mo, next time na yan. Next time ka na mag-pray, sa susunod na yan, may busy ka pa ngayon eh. Pero sabi dito, however, timing is important when following up a burden. Kaya kailangan ma-discern nyo kung yung burden na nilalagay ni Lord sa'yo urgent na o kaya kung ilang araw pa naman. Meron ding ano, ito yung anak kasi ni Charles Stanley, si Andy. Nung mga bata pa sila, nagganyan sila yung rafters ba yun? Basta sila, bangka-bangka. Tapos, nung may nakasabay silang grupo ng mga babae, yung grupo ng mga babae na yon,
tumaob yung ano nila, bangka. Kasi napunta sila sa, napasagwan sila sa delikadong spot. Tapos yun na ano na, di tinulungan nila na ma-rescue nga rin yung mga yun. Pero meron sa kanilang na-injured dun sa mga tumulong. Pero yun, buti na iligtas nga. Pero alam nyo, dung time na yun, habang nangyayari yung aksidente na yan, may nanay nung mga babae na nagpe-pray pala. Na pinagpe-pray, sinasabi sa kanya ni Lord na ipag-pray itong mga nagre-rescue. Sabi, kasi sinabi sa kanya ni Lord na may mababalian ng ano, binte. Kaya doon, yun nga, may ibang isang friend nga si Andy na talagang nabalian. Sabi niya, okay lang ba kayo, yan. Pero sabi niya, sinabi sa akin ni Lord yan, pinag-pray ko na yan na ano. Kaya naligtas sila. Kaya, yun, diba? Dahil sa prayer ng isang tao na yun, naligtas sila sa isang masamang sitwasyon. Kaya, diba, kagaya naalala nyo yung sinabi ko sa inyo, yung mahuhulog bas ni Ate Ruth dati. Ganun yung kay Mama, inaano siya ni Lord na mag-pray. Maraming mga ganyan time, diba? Kaya maraming nakadiscover talaga na iba talaga yung power ng intercession. Kasi, mapapahamak na dapat tong mga tao na to. Pero dahil sinabihan ka ni Lord, naligtas sila. Kaya, diba, kahit naman yung mga kapamilya natin na nasa-save, kasi yun, pinag-pray nyo yun eh. Kaya naligtas sila. Tapos yung worry versus burden. Tandaan nyo ang worry, yung pag-aalala, self-centered. Iniisip mo lang yan, pang sarili mo, ganun. Paulit-ulit lang na ano. Pero yung burden is God-centered na iniisip mo, ilagay ito sa Panginoon. Yung worry, walang nangyari kasi alala ka lang ng alala. Pero yung burden, pinag-pray mo siya. Nilalagay mo kay Lord. Kasi worrying focuses our attention on our circumstances. Pero si Lord, di ba, ayaw niyang nakatingin lang tayo sa sitwasyon, kundi gusto niya, mapokus tayo sa pagtitiwala sa Kanya. Tapos ano, the intensity of a burden will be determined by two factors. Yung magnitude, gano'ng kalakas yung dating sa'yo ng ano, sitwasyon, gano'ng kabigat. Tsaka yung immediacy, ibig sabihin nito, ngayon na ba yan? O hindi pa naman ngayon, di ba? Kailangan yung mga, kailangan nating i-determine. Tapos sabi dito, we examine our lives for sin. Halimbawa, di ba, nababurden ka. Tapos, chinek mo naman, Lord, hindi naman po ako nagkakasala, wala naman po akong ginawang, ano, wala, parang sa tingin mo naman, wala ka naman ginawang kasalanan na para maburden ka ng ganyan. Chinek mo na. Pero, parang dama mo pa rin na may something wrong pa rin, ganun. Ngayon, ang kailangan mo nang gawin yan, huminto ka na, tapos sabihin mo, Lord, ano po bang sinasabi niyo sa akin? May gusto po ba kayong sabihin sa akin? Kailangan daw talaga, magkaroon ka ng quiet time. Para magkaroon si Lord ng chance na sabihin sa'yo kung ano yung nakaka-burden na yan. Kaya dapat ganun. Talagang ibig sabihin, mag-set ka ng time na makausap ka ng Panginoon para malaman mo. Tapos, sunod, sabi, He will show us if we are running in the wrong direction. Kasi, tingin ko, nung mga nakaraan na naramdaman, yung huling nakaramdaman ko tong restless, yung parang nababurden ako, tingin ko, may tinutuwid yung Panginoon sa akin. During nang nandun ako sa sitwasyon na yon, hindi ko makita sarili ko. Hindi ko alam na ganun na pala ako. Alam niyo yon, yung after na lang, nung antagal kong nanahimik sa Panginoon, inaalam ko talaga yung sinasabi niya. That time na nandun ako sa sitwasyon na yun, parang bulag ako, hindi ko nakikita na ganun ako. Na ganun na pala ako. Hindi ko nakikita na ganun pala yung kalagayan ko. Pero nung, kaya pala, parang binigyan ako ni Lord ng burden para mag-stop ako, tumigil ako sa mga ginagawa ko. Parang gusto niya sabihin sa akin, tumahimik ka, makinig ka sa sinasabi ko. Parang ganun. Parang alam mo yung inaano ko, kinokorner ako ng Panginoon para masabi niya sa akin yung gusto niya sabihin, nawawala ka na sa direction. Parang ganun yung sinasabi niya sa akin. Na, kaya later on, nung tapos na nga yun, doon ko lang nalaman na ganito na pala ako, ganyan pala ako, parang wala man lang nagsabi sa akin na ganito na pala ako. Parang ganun, biglang ni-reveal ni Lord lahat ng hindi ko makita sa sarili ko that moment. Ganun. Kaya, parang doon ko naisip, Lord, thank you, dahil ginanon, parang pinigilan mo ako na ano, kasi mapupunta na ako sa wrong direction talaga. Kung hindi ako pinastop ni Lord na manahimik ka, maintindi ka, bumalik ka sa dapat mo gawin, ganun. Kaya, naano ako talaga, para kung nauntog, ganun, na, okay, parang, Lord, sorry, ganun. Doon ko na na-realize na, pwede pala talaga tayo maging blind minsan, na hindi natin nalalaman na, ganito na pala ako, ganito na pala yung ganun. Yun, parang wala man na nagsabi sa akin, kaya si Lord na mismo yung mag-uuntog sa akin para magtino ka, ito na yung papunta ka na sa ganito, mali na yung ganyan. Yan, kaya yun, as we can see, prayer burdens not only get us involved in each other's lives, but they also keep us from making wrong decisions. Na pipigilan ka nitong gumawa ng maling decision. Kaya, Lord, ba't ba ako nabiburden? Walang peace. Yung alam nyo yung minsan walang peace, may pupuntahan kang lugar, walang peace.
Meaning, sinasabi ni Lord John Rex, huwag ka na tumulog dyan. Yan, kasi, kaya ka biniburden ni Lord, parang, Lord, ano ba, ba't di ako makatulog? Sinasabi ni Lord sa yung tigilan naman na yung gagawin mo. Ganon, di ba? Kaya yun nga. Tignan niyo si Jonah, di ba, nung nagpunta siya ng Ninibe, ay, papunta siyang Ninibe, tumaka siya, di ba? Nung papunta siya dun sa tatakasan niya, ano nangyari? Binagyo siya. Na wala siya sa peace, walang peace talaga kapag wala sa kalooban ng Diyos. Kaya, may mga pagkakataong biniburden tayo ni Lord kasi sinasabi niyang, wala ka na sa tamang landas. Diba, sinasampal na kita ngayon. Tumino ka na. Ganun, parang ganun. Kaya, yun nga, ako thankful ako ng mga time na nagkasumama pakiramdam ko kasi alam ko time yun para kausapin ako ni Lord. Ang dami kong na-realize everyday. Na, oo nga, ganyan-ganyan, daily, ganyan-ganyan. Parang dami kong, tsaka yung mga, before pa akong ganun, na, nararamdaman ko na talaga yung restless burden. Kasi meron talagang gustong sabihin si Lord. Kaya na-catch ko lahat, naintindihan ko, na talagang totoo nga yun. Na akala ko minsan, ayun nga, sa nakalagay yung dito, minsan akala mo daw masama pakiramdam mo, pero ang totoo, may mensahe ang Panginoon sa'yo. Kala mo nilalagnat ba ako, ano ba nararamdaman ko? Pero yun pala, may message si Lord. Tapos sunod, yung the length of a burden. Gano'n ba katagal to? Some burdens last longer than others. Yung iba, ibang burden natin, ang tagal. The length depends on the magnitude of the burden and our response to what God is saying. Minsan, depende yan sa burden. Pero when we resist, tandaan nyo to, when we resist a burden, sometimes God will delay His movement in order to get us in a position where we will listen to Him. Minsan, pag din, ikaw dead maka pa rin ha, kinukulit na kita, biniburden na kita, dead maka pa din, sige eh. Sasabihin ni Lord sa'yo, aantayin ko na marinig mo yung sinasabi ko. Parang ganon, hanggat hindi ka nakikinig sa Panginoon, papatagalin niya pa. Papatagalin niya yung restlessness mo, yung burden mo, hanggang sa makinig ka na talaga sa Kanya. Yung hindi mo mapansin, kahit na no, ilang beses mo na nararamdaman yung burden, dead maka pa rin. Hindi mo pinapansin, si Lord, i-delay niya. Papatagalin niya yung burden na nararamdaman mo hanggang sa marinig mo na talagang pinapagawa niya yun sa'yo. And kaya sabi dito, we should keep in mind that whenever God burdens our hearts about a particular situation, the burden is evidence that He is already working. At tandaan mo, kapag binabagabag ka ng Panginoon, isa lang ibig sabihin yan, at work si Lord sa buhay mo. Kumikilo siya sa buhay mo. Diba? Kasi, kaya Lord, ba't na ganito nararamdaman ko? Patunay yan na kumikilos si Lord sa buhay mo. May ginagawa siya. Na right now, merong process na pinagdadaanan ka. May ginagawa si Lord sa buhay mo. Kaya this fact should encourage us to pray with perfect faith. Dapat mas lalong tumaas faith mo na ngayong nabe-burden ka kasi meaning alam mo na pala, may ginagawa pala si Lord sa'yo right now. Pwedeng pinapag-grow ka niya, may blessing siyang nire-release sa'yo ngayon. Meron siyang nire-ready, may pinaprepare sa buhay mo, may change na gustong gawin sa Lord sa'yo. Kaya yon ma-encourage ka. Nasabi dito, a burden is a promise of God's hand in a particular matter. Meaning, sinasabi ng Panginoon sa'yo, itong kamay ko na sa'yo ngayon, at work ako ngayon sa'yo. And He accomplishes His work primarily through the prayers of His children. At syempre, nakakagawa ang Panginoon sa mga anak niyang nagpe-pray. Kaya yan, di ba, kumikilos si Lord doon. At by giving us a burden, He gives us an opportunity to build our faith. Mas lalong tumitibay yung faith natin habang minibigyan tayo ni Lord ng burden kasi yun nga, mas lalo ka nagpe-pray eh. At by allowing us to pray for something, He has already started to answer. At alam niyo ba, pag pinagpe-pray ka ni Lord, sinasabi ni Lord na mag-pray ka, biniburden ka niya, meaning, pinapadala na ni Lord yung sagot. Alam niyo ba yun? Nasa process na yung sagot, kaya ka biniburden. Kasi, alam niyo ba, once na na-receive mo yung burden, tapos nag-pray ka na, tandaan mo, it is as good as done. Tanggapin mo na yung answered prayer na. Kasi kung burden yun, pa, galing kay Lord, tapos nag-pray ka, ayun, masaya ka na. Isipin mo, okay na to, masasagot na to. Kasi it is as good as done. Kasi pagbigay ng Panginoon yung bagay na yan, at talagang sumunod ka, pinag-pray mo yan, answered prayer na yan, automatic, magpuri ka na. Di ba ganon? At if God requires a drastic change in my life, the burden will stay with me until the change is made. May time naman, gusto ni Lord gumawa ng bago sa buhay mo, may babaguhin siya sa buhay mo. Mananatili yung burden na yon hanggang sa mangyari yung pagbabago na gusto ng gawin ng Panginoon. Kaya pala, ang tagal yung burden na to kasi may gusto palang gawin si Lord sa akin. Meron pala siyang binabago. Ito pala yun. Ito pala yung pinapapray ni Lord sa akin ng ilang araw. Parang isang buong linggo,
bigat na bigat kaloob ako, may pinapa-pray si Lord. Ito pala yun, itong blessing pala na yun, malalaman mo lang later on, after mo mag-pray. He will keep the pressure on until I focus on Him and seek His guidance. Hanggat hindi ka nakikinig na nakikinig sa burden na yun, yun. Hindi ano, hindi mangyayari yung plano ng Panginoon. Kaya wag na natin dead mind mula ngayon kapag nilalagyan tayo ni Lord ng burden. Kaya kayo Nehemiah, di ba? Yung burden ni Nehemiah nag-last for a long time. Di ba? Ang tagal niyang nag-fasting, nag-ilang araw yon. Kaya na-apektuhan na yung physical niya, pumayat na siguro siya, ganun. Pero, but while Nehemiah had been praying and seeking God's guidance, God was already working with the king. Ilang araw man yun na nagpa-fasting siya, pero tingin nyo ba nung time na nakita nung hari na malungkot siya, bigla na lang sinagot lahat ng request niya? Tingin nyo, tsamba lang yun? Siyempre, hindi. Pin-repair na ng Panginoon yung puso ng hari. Habang nagpe-pray si Nehemiah, habang bigat na bigat siya na, Lord, ganyan, pin-repair na ng Diyos yung heart ng hari para ibigay lahat sa kanya ng kailangan niya. Kaya di ba pag kuibari, o ikaw si Mangot ka, si Sante ka na ngayon, patayin to, pugutan ng ulo to. Wala kang ano, hari ako, haharap ka ng ganyan sa akin. Di ba? Parang kung ano yung iba yun. Pero dahil nga talagang nag-pray si Nehemiah, nakita niyo lahat, o sige, bibigyan kita ng guard. Sige, ano kailangan mo? Ganyan. Sige, umalis ka. Kailan ka babalik? Ganyan. Diba? Parang ganun. Nakita natin, God had prepared his heart, yung heart ng hari. Kaya talagang lahat ng request niya ginran. Kaya minsan nabiburden kayo kasi may pinagpe-pray pala kayong malaking blessing. Ang dami niyong iyak kasi ang laki pala ng blessing na pinaprepare ni Lord para sa'yo. Diba? Kaya huwag kayong malungkot during that time kasi God is working. Diba? Kaya so it was only after Nehemiah saw God accomplish all of this, that the burden lifted. Ngayon, gumaan na yung pakiramdam ni Nehemiah nung nakita na niya lahat na sinagot na ng Panginoon, di ba? Kaya naisip niya, sulit ang talagang mga pagpe-pray ko. Nehemiah had been faithful to the burden God had laid on his heart. Kasi yung burden na yun, pinag-pray ng pinag-pray ni Nehemiah. Hindi niya tinigilan. At dahil naging faithful siya sa prayers niya, talagang nakita niya, di ba, na mga resulta talaga. He made himself available to be part of the answer to his own prayer. Sarili niya yon, di ba? May sarili siyang prayer, pero ginamit pa rin siya ni Lord para masagot yung prayer niya. Kasi nag-pray siya, naka-ano siya rin yung kumilos, di ba? Para ma-answer yung prayer niya. Kaya yan, minsan ginagamit din tayo mismo ni Lord para ma-answer yung own prayer natin. Tapos sharing our burdens naman. Tungkol sa pag-share ng burdens natin, ayan, sharing burdens is a tool God uses to get His work done. Minsan, gagamitin na Lord, share ko sa'yo, Jess, ha, ito yung talaga yung problema ko, pray natin to, tulungan mo ako, ganyan. Ayan, at through that, yan, nagagawa nga yung plano ng Panginoon. Pero, eto, but we must be extremely sensitive to God's guidance when we share burdens. Mag-ingat din kayo sa pag-share ng burden, ha, maging matalino kayo, kasi may mga burdens na hindi na kailangan i-share. Meron din mga burdens na kailangan private na lang. O kaya mga tao lang talaga na very close mo lang, very closest trusted friend, yung sasabihan mo nito. May mga bagay na, Aaron, sa atin lang to, ah, crush ko si Ganto, kami na. Crush lang kasi ngayon na. Ang bilis. Ayan, parang, kami na, Aaron, ano, pag-pray mo, maging going strong kami lagi. Ah. Ganyan. Parang kay Aaron, ba't mo sinabi sa akin yan? Close ba tayo? Parang sa isip niyo, Aaron, bakit ako? Diba? Bakit ako pa sasharan mo? Yan. Tapos kaya si Aaron, kinuwento niya tuloy kay Alfred. Kay Alfred, crush daw niya. Sila na daw. Ganyan. Kaya parang, diba? Parang, minsan, kapag hindi tayo maingat sa mga, ano natin, alam mo ba, nag-ano kami sa ganito, ganyan. Parang, pag may mga share ka mga bagay na hindi naman dapat i-share, parang ano, kunwari, Aaron, alam mo ba, may problema kami ni ganito. Ba't sa akin, sa akin mo siya ni-share yan, diba? May problema kami na ganito, alam mo ba? Iyak ako ng ano, bakit ko sa'yo? Parang sa isip nung tao, sa isip niya siguro, bakit ko sa'yo? Parang, bakit ako inaano? Mag-ingat kayo, hindi kayo yung over na parang feeling mo, porque close mo ba to? Parang appropriate ba na i-share ko sa kanya yung bagay na to? Pag-isipan nyo yan, kasi minsan gumugulo yung buhay mo, nababurden ka lalo, kasi sinare mo yung burden mo, dapat kasi hindi mo siya sinera ng burden mo. Parang ganun. Parang may mga tao na hindi naman talaga concern, tapos sinare mo yun, napapahama ka patuloy. Kaya yun, when we share a burden naman, kunwari tayo mag-share tayo ng burden sa iba, it must be done in the spirit of genuine encouragement and love. There must be no criticism. Hindi yung,
sa mga LG mo, ano, may i-share ako sa inyong burden, ha? Pero kasi kayo kasi may kasalanan, kaya nangyari to, eh. Dapat nyo lang talaga akong tulungan kasi ang sasama kasi na ugali nyo. Kayo yung dahil sa inyo, naging ganito yung ano. Hindi na, pagka mag-share tayong burden, wag naman tayong manise, yung parang inaano na natin sila na, o sige na nga, para maging ano man lang, para gumagaan lang, para patawarin muna kami, ito, tutulungan ka na namin dyan. Hindi naman parang ganon, kundi dapat ano, parang tulungan nyo naman ako pag-pray ito kasi ganyan, ganito yung nangyayari, yan. Kagaya nga daw kay Juliet, sabi niya, nung LG nyo nga daw, na nag-group hug daw kayo, parang touch na touch daw siya, no? Kasi parang nadama daw niya na parang nakikishare kayo ng nararamdaman niyang burden, yan. Kaya yun, pagpe-pray din natin siya na wag nga daw maghiwalay yung mama at papa niya, di ba? Yan, sama rin natin sa prayer yung ganon. And tas, sabi dito, sometimes, when we share a burden, it will be an immediate encouragement to the one for whom we are burden. Meantime naman na, Angelica, may inaano sa akin si Lord tungkol sa iyo na parang pinagpe-pray kita nung nakaraang gabi kasi parang nadadama ko na may problema ka. Parang naiyak naman si Angelica na oo, may pinagdadaanan po ako. Nakaka-touch naman si Lord kasi may mga tao siyang inaano na maalala ko, ganyan. Minsan naman nagiging encouragement 'yon sa tao na mismong ano, parang na ano, binigyan ka ng burden. Kaya 'yon, parang kasi people who are hurting need to know they are being prayed for. Kaya di ba, minsan mag-chat lang tayo sa tao na, Ella, kamusta ka na? Ano nangyari sa'yo? Parang magaling ka na ba, Ella? Ganyan. Parang yun nga, natouch nga daw si Ella dun sa classmate niya na kinamusta siya, di ba? Na nung time na may sakit siya. Kaya parang may mga ganun na nakaka-encourage, di ba? Kapag may mga nagsasabi sa'yo na, naalala kita, pinagpe-pray kita nung nakaraan, ganyan. Tapos sabi dito, some burdens need to be shared. May mga burden din tayo ang kailangan talaga i-share. Halimbawa, naalala nyo, may time na nag-chat ako sa GC na pag-pray natin si Pastor. Kasi that time talaga, ang init-init ng lagnat niya. Yung parang nakakapanik din talaga yung sitwasyon. Parang, hindi lang kasi siya may lagnat, kundi parang nakikita ko, down yung spirit niya. Hindi lang physical yung pagod, alam niyo, pati spirit, soul, ganun. Kaya parang, yung parang tipong nakikita kong ayaw na nito magpastor. Ganun. Kaya ako sinasabi sa inyo, pag-pray nyo siya. Kasi hindi lang physical talaga yung nakikita kong ano, lagnat lang. Kundi parang yung time na yun, dati pa yan, yung ilang taon na ba yung nakalipas. Yung parang nakita kong down na down talaga yung nakikita ko. Kaya, minsan, yun, ibibigay mo siya sa, ano, sa church o sa mga taong alam mong pwede mag-pray kay pastor. Kasi, ano yun, may sakit. Wag mo itago yan, may mamamatay na yung tao, di ka pa nag-chat sa GC. Mag-chat ka na, please, pag-pray nyo po yung ganito ko, mag-ano na kayo. Kasi minsan, may tao rin ako sinabihan na ganyan ka na pala, mamamatay ka na pala halos, di ka pa nag-chat na ipag-pray ka. Di ba, dapat ganun tayo kabilib sa power ng intercession. Na after masabihin yung chat na yun, biglang nagkaroon ng ano, miracle, di ba? Biglang gumaling, o kaya biglang na-answer yung prayer. Kasi kailangan natin minsan ng grupo ng mga magpe-pray para maano, lalo na kung ano ka na, parang sa sarili mo, nagpapanik ka na din na ano, hindi na ba ako makayang pag-pray nyo? Di ba? Huwag naman sa ganun, kundi sa maayos pa yung kalagayan mo. Magsabi ka na talagang di po talaga okay yung nangyayari, ganyan. Yung parang tinatago mo pa, talagang mamamatay ka na nga. Di ba? Kaya dapat yan, seryoso na yan, nagpapa-intercede ka na, Pastor, dalawin nyo na po talaga ako, hindi ko na po, feeling ko po, nakakakita na akong liwanag. Urgent na po, Pastor, puntahan nyo na ako dito para maipag-pray nyo na po yung kaluluwa ko. Ganun. Kaya, may mga iba kasi ang yabang, hindi pa muna ako magpapadalaw sa pastor, ganyan. Ayoko muna ganyan. Kaya, ayun, di mo alam, namatay na, dapat na pag-pray yung kaluluwa. Di ba? Nang ganun. Kaya, ayun nga. Yan, by sharing these types of burdens, God uses us to burden others to pray. Di ba kaya, pag sinabi naman natin sa inyo yung pag-pray nyo naman, ganyan, nababurden din kayo, di ba? Kaya nagpe-pray din kayo. Yan, tapos sabi dito, when a burden comes, a time of cleansing always follows. Alam nyo ba, pag minsan, biniburden din tayo ni Lord, meron siyang gustong linisin sa buhay natin. Yan, kaya, yung time ng cleansing na to, minsan dinededma daw ng mga tao yung burden, kasi, ayaw daw nilang ma-cleanse, ayaw daw nilang malinis. Pero, but God knows that the cleaner and more spirit-filled we are, the more effectively we can pray. Siyempre, mas lalong malinis yung pamumuhay mo. Mas lalong maging spirit-filled ka, tsaka effective ka mag-pray. Di ba? Kaya, pag may nililinis ang Panginoon sa buhay natin, gawin mo na, huwag ka na magpatagal pa. Kasi, may blessing after niyan, after mong malinis.
Sabi dito, as a result of God cleansing us, we feel a new sense of closeness to Him. Alam niyo ba, after niyong malinis ng Panginoon, feeling niyo close na talaga kayo ni Lord agad. Yung parang ganun, nagbalik na yung pagmamahal ko kay Lord. Nagbalik na yung feeling na parang eto lang siya. Parang eto kami ni Lord, oh. Ganun, parang ganun. Parang eto na, talagang grabe. Sense na sense ko talaga yung presence niya. Close na naman kami ni Lord. Ganun talaga kapag after mo lang maklens. Ibig sabihin, nalinis ka na naman ng Panginoon dahil binurden ka niya eh, na isuko mo na yung ganyan, magtino ka na. We find ourselves loving Him more and serving Him more faithfully. Kaya, pag may biniburden tayo ni Lord sa bagay na dapat na nating ayusin, magpaayos na tayo kasi maganda yan, magiging close na tayo uli sa Kanya. Tapos, not only do we love Him more, hindi lang kayo magiging close kay Lord, kundi eto pa, mamahalin nyo pa yung kapwa nyo na dati, wala na kayong pake. Diba? Magiging mapagmahal na uli kayo sa paligid nyo. Diba? Irerin nyo ni Lord yung love. Tapos yon, mararamdaman mo na uli yung burden para sa isa't isa. Yung parang, Lord, pe-pray mo na uli si ganito. Dati, tamad ka na mag-pray sa bawat isa. Ngayon, Lord, si ganito po, si ganyan. Ang dami mo nang napag-pray na tao uli. Kasi nire-renew na uli ni Lord yung love mo for others. At dahil na-renew ka na ni Lord, yung love mo kay Lord, love for others, ang dami na nagbe-benefit na lahat ng tao. Diba lahat na answer mga prayers natin kasi pinag-pray natin yung bawat isa. Kaya tandaan nyo yan na, when we refuse to take up a burden, we in turn miss a blessing. Pag dinedma mo yung burden na yon, mamimiss out mo rin yung blessing na ibibigay ni Lord. Ay, sabi ko sa'yo, mag-pray ka eh. Hindi ka naman umatin. Ayan, di ko na yung mabibigay sa'yo yung pinagpe-pray ko sa'yo, pinapapray ko sa'yo. Kaya minsan may mga blessing tayo, ay, bakit hindi pa dumarating yung scholarship? Eh, kasi hindi mo pinag-pray. Kaya nga kita ginising nung isang madaling araw, nung alas tres na yon, nagising ka bigla. Tapos biglang natulog ka uli. Hindi ka nakikinig sa akin. Pinapa-pray ko sa'yo yung scholarship mo noon. Pero yan, tagal-tagal patuloy na delay kasi hindi ka nakikinig. Ganun. Kaya may mga pagkakataong papaalala sa'yo, Lord, ah, kaya siguro pala na ganun nararamdaman ko, pinapa-pray na ni Lord sa akin yung ganito. Yan, kaya ito, conclusion na. Right now, di ba, pwedeng meron kang heavy heart ngayon, may burden ka coming from the Lord, na parang dinededma mo lang. Maybe rin na kala mo may sakit ka, masama ba pa ako ramdam ko? Ano ba nadadama ko? Diba? Pero di mo alam burden pala yan mula kay Lord. At ang answer dyan ay lumuhod ka na in prayer. Diba? At sabihin mo, Lord, willing po akong i-receive tong burden na to at anuman yung plano mo sa burden na to, tulungan niyo pong mangyari yan. At when you do this, you place yourself in a position to be used by God in someone else's life. At pag ginawa mo yan, gagamitin ka ni Lord, ikaw pa pala yung gagamitin niya para ma-answer yung prayer ng mga tao na yon, yung mga ibang mga tao. But you also allow God to begin cleansing you more. At hayaan mo rin linisin ka ni Lord kung may pinapalinis siya. Nang sa ganun matanggap mo na yung great spiritual blessing na inaantay mo. Ayan. At bago rin matapos to, gusto ko rin kayong bigyan ng burden. Ayan. Kasi, ayun nga, burden to. Be-burdening ko rin kayo ng ito. Para maidagdag natin sa prayer natin. Kasi ito talaga, kailangan nating ma-burden dito sa pakinext. Sinasabi na itong 2024, may double threat na sinasabi, yung solar flare, yung mga solar flare na yung sobrang init na mararanasan. Diba sinabi na rin niya nung isang rabbi na ito daw year na to, yung grabing init daw mararanasan. Kaya wala pa tayo sa summer, diba? Hanggang ngayon, summer pa rin yung init na nararanasan natin. Pero wala pa tayo sa summer time. At may solar flare nga daw na mga threat na mga parating, ganun. Kaya tas, yung ito pa, yun, alam niyo yung nangyari sa China na yan. Meron silang tinatawag na walking pneumonia, mysterious pneumonia, white lung syndrome. Na yung nakikita nila dito kung paano nag-start yung COVID-19, ayun na rin yung nangyayari ngayon sa China uli. Made in China na naman. Ayan, at ano, kung ano daw yung nakikitang umpisa ng COVID-19, ganun na ulit, panic na ulit, mga naka-mascot na yung mga, ano, tas yung, ano yun, yung mga pinagbabawalan na mag-travel sa China yung mga bansa, ganyan-ganyan. Tapos, meron na rin sa Amerika eh. Pero ang nangyayari muna dito, mga bata. Lahat ng bata sinusugod sa hospital. Pneumonia yung at least daw nga, pneumonia man lang yung tawag. Pero, ayun nga, nagpapanik na din lahat kasi talagang grabe yung outbreak na to. Tapos sabi, ito yung sabi sa anti-medlines.
A major surge in white lung syndrome as China has been ordered to release more data regarding outbreak. Kaya yun nga, kaya sinasabi dito na ito na naman daw. Tsaka yung sinabi rin ng end time headlines na yung parang sa New World Order, gagamitin talaga nila yung pandemic para maano yun, para matuloy yun. Kaya ito, sinasabi na rin dito na parang pangalawang COVID daw, ganun. Yan, kaya nga yung inaano ko sa inyo, what if, hindi naman talaga natin alam, end times na to eh. Kailangan maging ready na kayo sa lahat ng pwedeng, ano, worse na mangyayari. Halimbawa, talagang maging parang COVID uli, yung sitwasyon, sulitin nyo na itong December. Lahat ng mga gawain natin, dapat talagang, yun nga, iano nyo na talagang lahat ng gawain natin, parang wala kayong pagsisisihan. Yung talagang everyday, sinusulit mo na magkaroon man ng pagbabago sa mundo ngayong araw na to, hindi mo na mababalik eh, di ba? Kaya, ako talaga, kahit nyan, during ng mga time na nag-care group, parang inaano ko na talaga, alam ko, binibigyan lang tayo nerd ng specific time na gawin tong mga bagay na to. Ganun kaya, hindi, ano, tinutuloy-tuloy ko lang lahat ng mga ano. Kasi alam, parang sinusulit ko lahat. Kasi alam ko, pwedeng anytime magkaroon ng pagbabago sa paligid natin. Kaya ito na nga yung sinasabi. Tsaka plano talaga yan, na magkakaroon uli ng another pandemic na ganun. Pero ano-ano man mangyari, sinasabi ko na nga sa inyo, sulitin nyo every moment na may mga gawain tayo, na nagkakasama-sama tayo. Ano na nga eh, yung bawal na magtabi uli yung mga ano, anong tawag doon? Social distancing na uli sa China. Ayan, tapos ito rin yung sinasabi doon dito, sinabi na yan sa, ano, prophecy, may sinabi, may book kasi si Lester Sumrall na mga I predict. Yung pinakita na sa kanya ni Lord yung mga mangyayari. 1970 yung mga ano na yun, ha, prediction na yun. Sinabi niya na darating sa end times yung napakadami ng gagamit ng ano, as in yung witchcraft, sobrang lantad na. Di ganun. Di ba ngayon, as in grabe, pakinext pala. Ang dami ng ano, gumagamit daw kahit mga Kristiyano na ano na rin daw mag ano, yung mag-join ng mga witchcraft. Tapos ito yung kay Taylor Swift nga daw, sinasabi daw ng mga exorcist na yung mga attend dyan may expose sa witchcraft. Kasi talaga naman siyang sobrang sikat kasi nga, meron na mga, ano yun, mga Illuminati na yan eh. Kaya na-expose na sila sa witchcraft through that. Kaya grabe na talaga, napaka-expose na ngayon ng satanista, yun yung mga ginagawa nila. Wala nang tinatago ngayon, hindi tulad gaya dati, papatayin ka kapag natagpuan kang nagaganyan. Tapos ito rin, yung, ano, pag-pray din, basta pag-pray natin lahat yan, yung mga solar, ano rin, basta sa end times na to, hindi, gusto ko man sabihin sa inyo, mag-happy new year tayo, mag-blessed new year tayo. Parang i-goal natin na maging happy talaga yung new year. Pero hindi mo maaalis yung thought na end times na to. Na malapit na dumating ang Panginoon. Kaya daw, hindi tayo dapat ma-depress, kundi ma-encourage ka. Kasi malapit na dumating si Lord. Malapit na niya tayong kunin dito. Pero yun nga, i-expect mo na talaga na yun, na huwag tayong ma-distress, kundi magtiwala tayo sa Panginoon. Pero mangyayari talaga yung mga bagay na to, pati yan, yung solar maximum in 2024, di ba? Tapos ito rin, yung, alam nyo ba yung LGBT? Plano nila itong December, every December, gagawin na rin nilang parang gay month, ay pride month pala, ganon. Parang ganon yung goal nila na maging pride month na rin, na kakalabanin na nila yung Christmas, na i-expose nila yung mga pang mga LGBT, ganon. Si Santa, bakla na rin. Ayan yung mga ano. Bakla naman talaga si Santa eh. Kasi Santa siya eh. Dapat Santo Claus. Kaya yung mga ganon. Parang, ayun nga, na marami talaga mga iba-iba silang mga gagawin. Ayan. Tapos, ayan, bakla to si Santa. Kaya kalaban niya ni Jesus sa Pasko, di ba? Ayan, si Santa Nas. Ayan. Tapos, ito yung ano naman, yung ito, yung, ewan ko lang kung nabasa nyo to sa end-time headlines. Noong nakaraan, may pastor ng Baptist na nagpakamatay. Kasi nalaman na ano siya, double life siya. Yung meron pala siyang isang ginagawang website, basta sa IG, ang pangalan niya, Brittany, ano, ganyan, Summerlin, ganun. Ganun siya ka-girly. Tapos ano, nagpapanti talaga siya, tsaka bra, sa ano, sa mga pictures niya, ganun-ganyan. Sinusuot niya lahat ng damit ng asawa niya. May asawa siya eh. Pero tanggap naman ng asawa niya yung ginagawa niya. Pero yung asawa lang daw niya may alam niyan. Pero ayun nga, may nag-expose nito. Tapos after 2 days lang, nagpakamatay siya. Dahil siyempre, sobrang kahihiyan yung bagay na to. Tapos kanina, napanood ko rin yung ano, ni, ano yan? Yung video ni Atom Araulon na yung, alam niyo tawag doon, mga docu, di ba? Docu. Matagal na yun, 1 year ago na.
Pero napanood ko yung sexpectation na versus reality niya, ano niya, docu na. Grabe pala, napakadami palang Pilipino na trabaho nila yung porn, yung pag-upload ng mga porn. Binibenta nila yung mga ano. Parang naisip ko, secret eh, nahihiya sila na sabihin na sila yon, may mga ganun. Parang naisip ko, ilan kaya yung mga tao na ganun yung lifestyle na, for example, kahit Christian, parang pag nakita mo siya ng live, iba siya dito. Pero online, ibang tao rin siya. Kasi maraming ganun na ibang tao sila sa internet. Na gaya nito, ibang tao siya kapag nasa internet siya. Parang sa isip ko, parang sobra talaga akong na-burden. Na-burden nga ako nung, you know, kaya pagpe-pray ko rin yun. Kasi sabi ko, Lord, grabe. Ganto pala yung kalakalan sa ano, trabaho nila. Iniiwan nila yung pagka-call center kasi mas malaki yung pera dun sa pagbebenta ng mga porn. Kunwari, magsusot ng maskara, tapos mag-video sila ng nakahubad sila, tapos i-upload nila yun, ibebenta nila yung mga katawan, ganyan. O kaya, iba't ibang lalaki din, iba't ibang babae, ganyan yan. May mga tanatawag ding sugar baby na makikipag-meet ka sa iba't ibang sugar daddy, ganyan, ibibigay lahat ng gusto mo, pero bibigay mo rin gusto nila, ganyan, ganyan. Kaya parang, ano, naisip ko, Lord, grabe na talaga, parang todo na talaga yung kasamaan. Parang naisip ko, sukdulan to. Parang habang nanonood ako, parang naisip ko, grabe, sukdulan talaga. Na ganito na yung trabaho pala na maraming tao. Sabi nila, gusto kong itigil, pero kailangan ko mabuhay. Ganun yung mga sinasabi. Kaya, pero deception yun, di ba, ng kaaway. Kasi pag lumapit sila kay Jesus, pwede sila bigyan ng magandang buhay. Pero yun, deception eh. Tapos ito rin, di ba nung nakaraan, nagkaroon ng earthquake sa Mindanao, 7.2. Ang lakas talaga, sobra, di ba? Na may namatay, may mga namatay, tsaka nag-iba talaga yung mga bahay, mga kahit magagandang bahay. Kaya parang, sabi nga daw, sa end times, magwawala na daw ang nature. Talagang, yan, earthquake, mga wildfire, magwawala daw, mga bulkan sa sabog. Sabi ni Lester Samuel, ano daw yun, magwawala, magiging in rebellion daw yung nature in the last days, kasi galit na rin daw ng Diyos yun. Pakita na rin ang galit ng Diyos. Kaya, sipin nyo, di ba, ano na kaya yung mga susunod na mangyayari, pero tayo lang talaga, kung gusto natin talaga maging Happy New Year, Blessed New Year, lagi tayo dapat nasa prayer. Ngayon pa lang, parang ang title nga dapat ng gusto ko i-share ngayon, prayer bank. Yung alam niyo yung prayer bank na parang power bank, di ba yung power bank, nagdadala tayo nun para may storage tayo ng power pag nalobat yung cellphone. Tayo rin, dahil malapit na mag-New Year, isipin nyo 30 days na lang, magbabagong taon na. Kailangan magkaroon kayo ng prayer bank na damihan nyo yung prayer nyo kasi ipag-pray nyo na lahat na mangyari sa taon, di ba? Kung gusto nyo maging ligtas pamilya nyo, maayos yung buhay nyo, ligtas kayo, kailangan magkaroon kayo ng maraming ano, ipon na mga panalangin, ipag-pray nyo na yung pamilya nyo lahat-lahat para maging ligtas tayo. Di ba kasabi rin nyo na watch and pray that you may be able to stand, di ba? Dun sa pagbabalik ng Panginoon, maging ready tayo dun. Watch and pray talaga. Tsaka yung lahat ng mga ito, yung mga nagpapa-burden sa atin, di ba sabi ni Lord, come unto me all you are weary and heavy laden, and I will give you rest. Lahat na nagpapabigat sa atin, ilapit natin sa Panginoon. Tapos ayun nga yung naisip ko rin, nung itong sa Israel tsaka Hamas, di ba hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung gera nila. Nagsispare ng konti para mabalik yung hostage, pero ngayon araw na to, kanina, nakita ko yung balita, balik na naman ulit kasi ginalit sila ng Hamas. Dahil may biglang pagbabaril na ginawa sa mga ano. Kaya yun nga, naisip ko, alam nyo ba, habang at war yung Israel, sila may physical war sila, di ba? Tayong mga Kristiyano, meron din tayong spiritual war. Mararamdaman mo talaga na lahat ng mga Kristiyano, mga kausap ko, na nagbabattle sila, ganyan-ganyan sa church nila, ganyan-ganyan. Parang totoo talaga na yung Israel, tsaka mga Kristiyan, talagang tayo yung mga chosen people eh. Pareho tayong at war this time. Kaya kailangan lagi tayong manalangin talaga. Yung parang itong picture. Yan, di ba? Pero habang nandun tayo sa cross, habang nagtitiwala tayo kay Jesus, safe tayo sa lahat ng mga gagawin ni Satan. Kaya hindi tayo dapat mangamba. Dahil, yun nga, meron tayong power ng prayer din na pagkatiwala kay Lord. At saka si Charles Stanley din, di ba? Sinabi niya yan. Fight all your battles on your knees. And you will win every time. Kaya, lahat pa rin ng mga burdens natin na to, i-battle natin sa down on our knees, di ba, nang nakaluhod sa prayer, kasi dun talaga masosolusyonan yan. Tapos ngayon, ito yung paparinig ko sa inyo tong lyrics, ay itong kanta ng The Altar ni Ray Bolts. Habang
pina-play lang yan. Yan, ano nyo lang, i-meditate nyo lang. Huwag kayong matulog habang mini-meditate. Kundi isipin nyo, ayan, sabi nga dyan, di ba, that's what this altar is for. Kaya talaga tayo nakakatawag kay Lord, kaya nandito, may altar dito, di ba, sa church. Kasi para ibigay natin lahat ng burdens to the Lord. Kaya yun, kaya nawamatouch kayo dyan sa kanta na yan habang para maalala nyo na si Lord burden bearer siya, di ba? At gusto niya na i-burden natin siya ng mga bagay na nagbe-burden sa atin. Kasi He cares for us. Ayan, paki-play na lang.